Hello everyone! Good day po sa inyong lahat. Ngayong araw, magluluto po tayo ng Meranao'S famous palapa. Before everything else, please click the subscribe and ring the bell. In Meranao tradition, ang palapa ay isa sa mga pinakamahalagang dish na hindi dapat mawala sa bawat paghain ng pamilyang Meranao. Narito po ang ating ingredients. Ang native scallion, ang ginger, at ang chili or ang siling labuyo. I-slice po natin ang malinis na native scallion o ang sakurab. Sumunod naman ang ginger. Ang malinis na ginger ay i-slice po natin. Ilagay po natin sa ating blender or mixing machine at isunod ang siling malinis. Takpan po natin. Siguraduhin po natin na maganda ang pagka-blender natin para ang palapa natin ay pino. Simulan po natin ang pagluluto. Ang na-blender na palapa ay ilagay sa kasirola. Guys, ilalagay ko po ang measurement ng bawat ingredients sa ating description. Lagyan po natin ng 100 ml na tubig. Hayaan po natin mag-boiled ang ating palapa. Hayaan po natin ma-absorb ng palapa ang ating tubig hanggat sa ito ay absorb ng maayos. Time to time po, lagi po natin siyang i-stir para hindi po masunog sa ilalim. Dahil absorb na ng palapa ang tubig, pwede na natin lagyan ng mantika. Ang measurement po ng mantika na ilalagay ko ay nasa 150 ml po yan. So, ilagay na po natin. I-stir lang po natin ng maayos. Isunod po natin ang salt. Ang salt na ilalagay ko ay nasa half tablespoon lang po. Stir natin. I-stir po natin hanggang sa maluto ang ating palapa. Kung mapapansin nyo, medyo golden po ang kulay ng ating palapa. Ito po ay senyales na malapit na itong maluto. Napaka-aromatic po ang amoy ng ating palapa. Hanggang sa tingin nyo po ay luto na, pwede na po natin patayan ng apoy. Guys, sana po nagustuhan nyo ang aking video. So, huwag nyo pong kakalimutan, press the subscribe and ring the bell.